haggard tayo ngayon kasi nga umuulan. At ngayon pa lang nagkakaroon ng sikat ng araw dito sa amin. So, ngayon po ay papakita ko sa inyo o i-share ko lang yung mga alaga naming kambing. So, meron kami mga alagang kambing na hybrid, meron namang mga native, at meron namang mix. Ano pong mix? Mix na native at hybrid. So, ipapakita ko sa inyo, nakikita nyo naman sa background ko, may mga tumatakbo. Yan po yung mga kambing namin. Sige guys. A few moments later. So guys, yung mga kambing namin. Nakikita nyo na merong tao kasi nga po under construction po yung aming bahay ng mga baboy namin. So, under construction po siya. Kaya makikita nyo may tao kasi kinukuha po para sa pinakapader ng pinakakudal. Ano ba yan? Yung pinakabakuran ng mga baboy. Para hindi sila makikita. So, ito guys, yung aming mga kambing. So, as of now, nakikita ninyo na lilima sila. Isang native, ito yung native, yung kulay blue. Pure native yan. Tapos yung nasa likod, i-zoom out ko. Itong isang to, ito po ay pure hybrid. So ito po yung ating native, pure po na native, at ito po yung pure na hybrid. Meron din po tayong mga mixed breed kagaya nito. Kahit white siya, mixed breed po yan. Yung mama niya is native at yung tatay niya is hybrid. So, bakit nagiging white yung ating kambing? Kasi nga namamana yan sa tatay, yung genes ng tatay. Kaya nagiging white siya. Kita nyo yung maliit na yan? Yan si coffee mate. Yan yung 2 months old namin na kambing. Ang nanay niya is itong si Milo, itong native na brown, na pure na native. At ang tatay niya naman, itong si Swak. Yan yung pure na hybrid namin yan. So, ang kinalabasan niya ay naging color white siya na medyo may slight na pagka-brown. Kaya, ang tinawag namin sa kanya ay coffee mate. Nung una na parang sensitive daw yung hybrid na kambing kaysa sa native. Pero po, ito po si Swak ay nanganak po yung kanyang mother na si Shannon sa gubat. Kaya po hindi gaano siya ka-sensitive. So, itong tatay na hybrid po, na pure hybrid, ay nandito na sa amin for almost 1 year and 1 month na po siyang nandito sa amin. Sabi namin na hindi gaano ka-sensitive. So, nung pinanganak itong si Swak, ay binigyan namin to ng vitamin B complex. Injectable po siya. Tapos, binigyan po din namin siya ng tiki-tiki na vitamins. Yung syrup po, yung pangbata. Po tong si Swak ay naging energetic dahil sa tiki-tiki. Kidding aside, so, ang pag-aalaga po ng kambing talaga ay dapat aalagaan mo sila mula pa lang ng baby sila para sila ay maging malakas. Kasi po kapag hindi nyo po inaalagaan at hindi nyo ini-injectionan ng vitamin B complex, hindi nyo pinupurga, or hindi nyo binibigyan ng vitamins, ay minsan po yung kambing natin ay lumulobo yung tiyan. Pag lumulobo po yung tiyan, hindi po yan ibig sabihin na malusog yung ating kambing. Ibig sabihin po niyan ay meron tayong mga problema sa ating kambing kasi hindi natin na bibigyan ng sapat na bitamina na para sa kanila. Kita ko sa inyo guys yung aming 2 months old na kambing na si Coffee Mate para makita ninyo kung anong indication ng healthy talaga na kambing. So, ang aming pong
binibigay sa kanya is vitamin B complex, ini-injectionan namin at pinupurga po namin kasi po merong mga worms naman, may mga na kailangan inumin ng kambing, at binibigyan po din namin siya ng tiki-tiki para maging energetic at malakas na kumain. So ito po siya. So ito po guys yung 2 months old na aming kambing. Kung makikita nyo ay malakas siyang kumain. At tapos yung mga buto niya ay hindi marurupok. At yung tiyan niya ay hindi gaanong malaki. Yan po ang indication na healthy yung ating kambing. Kasi po pag malaki masyado yung tiyan, tapos hindi siya palakain, tapos yung mga bones niya ay marurupok, yan po indication yan na mayroong komplikasyon yung ating kambing. So 2 months old pa lang po tong si Coffee Mate, at ito po yung nanay niya si Milo, at yung tatay niya si Swak. Yan po yung nabubuo ng isang hybrid at isang native. Parang mas marami yung genes na nakukuha niya sa tatay niya kesa sa nanay niya. So magulo yung aking kabidyo, I'm so sorry. So ito sila. Ito naman So ipapakita ko na po sa inyo yung dalawang bago nating kambing na inilagay dito sa amin ng aming kaibigan. Bakit nga ba inilagay dito sa amin? Kasi nga dito ay open area, maraming mga dahon, maraming mga banwa. Alam niyo ba yung banwa or yung grass na makakain nila? Marami silang makakain dito at malaya lang sila dito. Kaya inilagay lang muna dito. Kasi nga sa kanila is city side pa, parang city na sa kanila. Hindi naman city talaga. Parang doon is marami ng infrastructure. Dito kasi is parang pinaka farm lang dito. So yan po yung barakong inilagay dito sa amin. Ang pangalan niyan ay Melco. Si Melco po ay isang example ng mixed breed, hybrid at saka native. Yung nanay niya ay native kagaya ni Milo, at yung tatay niya ay kagaya ni Swak na isang hybrid. So ito na siya. So itong si Melco is 1 year old na po siya. Ang pagkakaiba po niya ay medyo hindi siya gaano katangkad kagaya ni Swak. Naman po ay si Creamy White. Yan naman po ay dumalaga po yan. Si Creamy White po ay buntis na po yan. At yung nakabuntis sa kanya is si Melco. Sila po ay yung magkasamang dalawang bago dito. So, before po sila pumunta dito is ito pong si Creamy White is buntis na. Ang dami kong is. News po tayo. So, itong si ating Milo ay ngayon ay buntis na siya, at ang nakabuntis sa kanya is si Swak, yung pure breed namin na kambing. So masasabi niyo bakit nabuntis agad? So after 1 month niya na pagpapadede, hulo, nakugot ako. Nagkaroon ako nito kasi kinagat ako ng tagnok. Alam nyo ba yung tagnok? Yung maliliit, yung makakati na nangangagat. So nakagat ako, pero mamaya-maya din ay mawawala yan. So baka kayo ma-distract kasi nga nandito tayo sa farm. Normal lang yan, makakagat ka. 1 minute 37 seconds later. So after 1 month na pagpapadede niya kay Coffee Mate ay inangkasan or nag-breed na naman, nagkaroon ng breeding. Ano ba yan yung Mga bobo! Parang binuntis siya ulit ni Swak. Kaya buntis na siya ngayon. By God's grace. Naupo na tayo ngayon kasi nga umulan at nagpasilong muna tayo dito sa aming pinakakubo-kubo. So, ngayon yung sasabihin ko naman sa inyo sa last. So, ito na yung last. Sasabihin ko sa inyo yung pros and cons ng pag-aalaga ng kambing. So, yung nakikita kong pros is una,
yung hindi mahal yung pinapakain mo or wala kang bayad sa papakainin mo sa kanila. Hindi kagaya ng baboy kasi po kami po ay nagbababoyan din at hindi po siya ganong ka-expensive kasi hindi naman po natin binibili yung mga feeds nila. May feeds po talaga yung kambing pero dito sa amin na marami yung mga halaman namin, marami yung mga damo is mas okay sila kasi hindi sila magastos kasi mahal na po ngayon yung feeds. Yung baboy nga umaabot na ng 1,500, 1,600. So dito sa kambing wala ka talagang magagasto na mga feeds. Yung magagasto mo lang is yung vitamins nila, vitamin B complex, injectables. Tapos pangalawa naman yung karne ng ating kambing ay napakasarap at napakasustansya kasi nga yung mga kinakain nila ay mga damo lang, mga plants lang, kaya ganoon ka kasustansya. Nakakain ba talaga yung kambing? Opo, nakakain pong kambing. So nung New Year po ay naggatay po kami ng kambing at ginawa namin kaldereta. Napakasarap po talaga. Tapos hindi siya mamantika. So makikita mo talaga na napakaganda ng kanyang meat. Tapos yung isang buong kambing ay marami na po siya. So hindi ka lugi. So ito naman yung pros rin, isa ring pros is yung kitaan dito. So yung minimum na pagbili ng kambing kung ito ay native ay 5,000. 5,000 kung malaki at 3,000 kung medyo maliit pa siya. So ito po 5,000 ay swak na nakitaan natin kasi nga wala tayong ginagastos sa kanilang pagkain. Ang ginagastuhan lang natin ay kanilang vitamins. So swak to. So ano naman yung cons? So meron din po tayong mga cons sa pag-aalaga ng ating kambing. Kaya naman po yung una, kung meron po kayong mga barako at napakalakas naman ng ating mga barako ay minsan ay hindi nila nakokontrol yung kanilang pagiging energetic at bubundulin ka din talaga pag sila ay yung pansinin mo sila. Kailangan talaga hindi mong pansinin masyado yung barako natin kasi matatapang po yung mga barako natin. Yun lang naman po at isa pa rin cons. So itong cons na ito kung wala kayong malawak na mga taniman or wala kayong farm is mahirap yung pagpapakain sa kanila. So pero naman pwede naman nating gawan ng paraan, pwede naman nating kung focus talaga kayo sa pagkakambingan pwede mo naman kunan sila ng mga dahon para sila makakain. Yun lang talaga. So mas marami talaga yung pros at yung cons yung cons ng pag-aalaga ng kambing is magagawan pa natin ng paraan So yun lang masasabi ko sa pag-aalaga ng kambing. Ay napakaganda naman para sa atin. Kasi hindi itong magastos at kikita ka talaga. Wow! So thank you guys for watching this video. And sa susunod po, ang ating tatalakayin is about naman sa ating mga baboy pag ito'y lumaki na. Thank you so much for watching. Please don't forget to like, subscribe, at i-click mo na rin yung notification bell para palagi kang manonotify sa mga bagong videos ko. Bye!